Hi guys, so ito yung kanilang community dito. Lakad-lakad muna kami, punta kami ng city. So meron pa rin sila mga gubat. Wow, nice view. Ayan, may palayan. Na maraming motor. Karamihan ng mga tao dito, the means of their transportation is motorcycle. Driving side pala nila dito is parang British style. Nasa kaliwa. Kung sa Pilipinas tayo ay more on kanan, sa kanila naman kaliwa. So majority ng kasi dito population is Muslim. Pero unlike sa ibang bansa na Muslim, pinapayagan nila yung mga babae na mag-drive ng mga sasakyan, motorcycle.
may Bandung pa rin. So ito na guys yung city ng Bandung. Parang yung central business area nila. Ayan. Ito na yung pinaka-sentro. Tapos yung nakita yung tower na yun, yung mataas na yun, yung isa sa pinakamalaki nilang mosque dito sa syudad ng Bandung. It's a tourist destination din siya. Pwede nyo siyang akyatin para matanaw nyo yung buong Bandung. Yan, ito yung ilan sa kanilang mga tindahan. Dito pala sa Bandung area, maraming factory ng mga damit. Kasi isa sa kanilang industry dito is yung garments. So maraming factory dito sa Bandung area na nagpo-produce ng mga products katulad ng mga damit, jacket, pantalon na usually pinapadala sa ibang bansa. Katulad ng some part ng Asia, tapos Europe actually, at saka America. So ito na kanilang pinaka-proper city dito sa Bandung. Ito yung isa sa old transportation nila. Yan. So kung mapapansin niyo, lahat ng kababaihan nila dito is mga nakasuot ng belo. O ang tawag ba dyan? May tawag dyan eh, nakakalimutan ko lang. So kasi nga majority of them are Muslim. So karamihan ay mga nakamotor. At saka ayun, allowed ang mga babae dito na mag-drive. Kahit nga bata dito ay allowed mag-drive ng motorcycle. So kung maliligo kayo guys sa Bandung, pwede nyo siyang akyatin. Naakyat ko na yan nung first visit ko dito sa Bandung. Pero I'm not sure ngayon kung pwede pa namin akyatin. Kasi iba yung lakad eh. So ito na yung pinaka, ayun nga, sabi ko kanina, pinaka proper city ng Bandung. Na dito na lahat halos yung mga tindahan, mga government offices, nandito na siya lahat. So ito guys, yung city ng Bandung.
So kung maliligaw kayo guys ng Bandung, ito yung mall kung saan makakabili kayo ng iba't ibang tela usually. Tela yung kanilang products dito. Lalo yung mga pampasalubong katulad ng mga batik na tela dito madami. So makakapili kayo talaga. Ayan, dami-dami. Mananawa kayo sa kapipili. Hello guys! Ito guys yung kanilang intersection. Mas maraming motor kasi yun ang kanilang means of transportation. Guys, yung kanilang malaking mosque. Sa gitna ng palayan.